Ito pong si Mr. Dave Villanueva, siya po ay isang membro ng front row. At meron na po siyang rango sa front row. Doon po sa mga taga front row, malamang makikilala niyo po siya dahil meron na po siya mga billboard. In fact, many times siya po nagamit na sa campaign ads ng front row. And pumunta siya doon kanina sa baba para magsabi ng kanyang hinaing at mag-expose ng mga kalokohan sa loob ng front row. Now, kanina pa namin kinukontak umaga ang front row para maging patas dito naman kami at hindi naman pwedeng one-sided na siya lang napapakinggan itong si Mr. Dave. A few minutes ago, bago mag-on air, nakausap ko po po Attorney Jim Roy So. Nung una, nag-uusap sila ni Mr. Dave Villanueva and then pinakiusapan ko si Mr. Villanueva kung pwedeng makausap ko si Attorney So. All of a sudden, sabi ni Attorney So, hindi raw siya tamang tao na and siya raw ay pupunta sa ospital and hindi siya pwede magsalita. So mga taga-front row, meron pa rin kayong opportunity na tumawag o dili kaya sagutin niyo ang aming mga para naman mabigyan kayo pagkakataon makapagsalita ng inyong panig. So hindi nyo kami masisisi na hindi namin ginawa lahat ng pwedeng gawin para mapakinggan yung inyong panig. Uh, yung paninirang ginagawa sa akin ng front row ay hindi na makatarungan. Kaya kung ano man ang marinig nyo na ginagawa nila sa social media, it only reflects how they are, how they do the business, how unethical it is. And uh, hindi na ako iiyak dahil sobrang tagal ko ng kinimkim to. Since October, you know guys what you're doing be the bigger person. Nandito ako dahil ako yung naagrabyado. Pero hanggang ngayon, ang kitigas nyo pa rin. Kaya pasensya na po sa lahat ng mga nasagasaan ko. Pero I really tried my best and I'm so done with it. Tati po akong call center agent. Ano na po ang ranggo nyo sa Pronto? Di ba may mga ranggo I'm a millionaire's club. I already earned more than 6 million pesos in my network. And bukod pa po yun sa pagbebenta ko ng products. And bukod pa po dun yung mga rewards na nakukuha ko sa binebenta ng mga members ko. Okay, ano po yung mga peran dapat gusto mong maklaim, pero hindi binibigay sa'yo. Sa ngayon po, hindi na po ma-access yung system pero uh, sa palagay ko, nung bandang October, mahigit 150,000 po yung kinita ko na hindi na ibalik sa akin. Bandang uh, December, meron po silang kinuha sa akin na uh, sa loob ng isang linggo, 172,000 pesos. And uh, from January onwards, lahat ng rewards, lahat ng cheque. Kung matagal ka na sa kanila at member ka na ng Millionaire's Club. Ba't kailangan mo pang umalis? Nawala na po ko ng gana. Kumbaga, tinagal-tagal na ang sinabi nila sa akin is ibabalik din lahat ng kinita. Basta ituloy-tuloy mo lang ginagawa mo. Ipakita mo sa amin na deserving ka hanggang dulo. Dati Pero sir, di ba kumita ka na ng milyones? O parang wala kang utang na loob nito? Lahat po ng utang na loob, pinagpapasalamat ko po sa kanila yan simula nag nagumpisa ko hanggang ngayon, nagpapasalamat pa rin po ako. Ang sa akin lang po is gusto kong makuha kung ano yung para sa akin. Pero bakit ayaw mo na sir, ba't umaatras ka na at ayaw mo na ipagpatuloy yung maging member at humakot ka ng maraming salapi? na bilang member ng Millionaire's Club, bakit bakit umatas ka na? Wala na po, Sir Rapi, na wala na po ako ng gana. Dahil? Wala na po ng networking. Kung magang nasa isip ko is, gusto ko na lang magtrabaho. At sinabi ko na rin po Bakit ayaw naman po, Sir? Magandang kita. Yes, Sino bro. ba naman ayaw, magkita, ng tulitulong na magandang yes, kita, bro. Millionaire's Club? Ano ako. po yung reason? Ang sa akin is yung pamamahala, kung maga, paano ka nakikipag-usap sa mga members mo, kung paano mo tinatrato yung mga tao yun na lang eh. Kumbaga, gusto ko ng isang kumpanya or isang workplace kung saan hindi mo na kailangan patunayan yung sarili mo kasi ma-appreciate ka. I hate to say this ah, pero nung una na ang dami kong sa tingin nyo, napapakinabangan nyo ako dahil lumabas ako sa mga TV shows. Yung treatment nyo sa akin is sobrang ganda, pero ngayon, wala na. Hindi lang po ako ang nakarealize ng ganito Kaya yung mga top earners dyan na may financial interest Minamindset nyo hanggang ngayon yung mga members nyo Hindi ko alam kung may sasali pa sa inyo Magpapapromo pa po sila Sir, nabanggit mo na meron kang tatlong kotse Yes po At lahat yun, ikaw nag-down Apo. At uh, ikaw yung nagma-monthly And yet, nakapangalan sa kanila yes po. Ngayon, ayaw mo na sa kanila at kinukuha mo na yung Apo. dokumento At ibigay, bakit? Nagmamatigas po sila. Uh, isa pong Montero. Okay. Kinuha ko po yan dalawang taon makalipas na. Magkano po dinawan nyo? Ang dinaon ko po ay 300,000. Nagbabayad po ako monthly na Around 25000 Nakapangalan po pala ito sa kanila which is wala naman pong problema sa akin kung makukuha ko naman after 5 years. Yun okay. po ang sinabi sa akin na hindi ko naman po pala alam. Na hindi mo makuha ngayon. Oh, ano pa yung pangalawang kotse? Isa pong sasakyan which is sports car. It's a Ford Mustang. Ganon din. Magkano oh, dinaw niyo oh, po sa Ford Mustang? 500000 po yung down payment monthly? po. Monthly? Monthly po is nasa p something plus din po. So ngayon alis ka na nandun sa kanila, hindi na ibig ayaw ibigay. Ayaw po ibigay. Okay, ano po yung pangatlong sasakyan? Isa pong Mazda 3 na binayaran ko po in cash. It's worth 250,000. Cash yun ha? So dapat nakapangalan po, sa iyo yun? Hindi kasi po nila. cash hindi po nila binigay sa akin. Nung binalikan ko po sila para kunin yung pangalan ng sasakyan, ang ginawa po nila is wag mong intindihin ng pagpapangalan ng Mazda 3 sa iyo. Ang ibigay mo is yung sasakyan Montero, tsaka Mustang ibalik mo muna sa amin. Nasaan na po yung Montero? kinuha na po nila sa akin nung January pa Yung po. Yung Mustang? Nasa kanila na rin po. Yung? Yung Mazda po ang natira sa akin kasi ang, ang alam ko is binayaran ko po talaga oh, pero siya sir, at may laban po ako. Pero sir, na kung natira sa iyo at nakapangalan sa pa, kanila, po. pwede ka mabaliktad yan. So if I were you, yes, po. isurrender mo muna yan. Pero... Pwede ka kumuha ng abogado. ako okay. naman natin si Atrion Paul Castillo eh. Yes, May labang po. ka pag ilalaban sa korte. Salamat po. Sa May labang ka. Yes po. Okay. Ako po ay malaki po ang utang na loob ko sa front row. At kahit sabihin nyo wala akong utang na loob, wala na po akong magagawa. Again, it only reflects to your personality on how you conceive a person. Kung paano kayo man trash talk ng tao, ipagdasal nyo na lang yung sarili nyo. Lahat ng panlalait sa ngayon po, marami na po silang sinasabi hmm. na... Uh, sabi ko na Barbie Wala akong pakialam Yung po ba yung pagputi mo Yung po ba yung produkto ng Tigilan Benefit? nyo na yung kahibangan nyo Tinawagan ako ng owner nyo At kinukuha yung story ko Alam nyo yan Kaya yung mga owner nyo Humarap dito sa TV5 Mag-explain kayo Huwag nyo akong dayain Huwag nyo akong golangan Hinihingi yung side nyo Kung totoong malinis ang intention nyo At alam nyo yung tama kayo Humarap kayo sabi nyo, nasa front row kayo, pero tinatalikuran nyo. Hindi tama yung ginagawa nyo. Totoo daw ba na umaman siya? Umaman ka? Yes po. Pero wala po akong naipon. Sir, para maging patas tayo, ito mga na. May nagsabi, baka daw po lumaki ng ulo ni kuya dahil nagkapera na. Yes, malaki po talaga ang ulo ko kahit wala akong pera. I'm telling okay. you that, hindi proportion ng aking katawan sa aking ulo. Pero lahat ng pagpapakababa, ginawa ko. Kaya kung sasabihan nyo akong malaki ang ulo, literal, malaki. Okay. Baka daw po nagpapasikat lang si kuya at magtatayo ng sariling kumpanya. Uy, that's a good idea. Bakit nga naman hindi ako magtayo ng sarili kong company? Total, pinapasikat nyo naman ako. Parang hiram lang pala yung pang power nila. Uy, talaga, heram lang po. Yun po ang lumabas dahil bakit binawi nyo lahat sa akin. Kung nanatili sa akin, hindi siya hiniram. Marami po sa mga membro ninyo at may mga kakilala din po ako na member ng mga networking company. It doesn't up. have to be front row. Yes. Na totoo nga ang dadaming pera, may mga helikopter, may aeroplano, up. may barko, mayroong Ferrari. Ang laki po palang kinikita dyan. Yes po. But sometimes paano it's not about... Paano nangyari yan? Paano yung isang magkakaroon ng Ferrari? Paano magkaroon ng isang helikopter, aeroplano, jet plane, submarine? Ano pa ba yan? Rocket Let's ship? <laughs> It's all about Hindi, lifestyle. Lang na kasi, pag may nakakausap ako mga friends ko minsan, mm -hmm. Idol, join ka na rito. Magkakaroon ka ng Ferrari. Sabi ko, sorry, sobrang busy ko talaga. <laughs> magkakaroon ka ng sarili mong jet plane. Sabi ko, paano mo gawin yan? Pero, sagmamadali ko, nakalimutan ko na paano nangyari yun? Paano magkakaroon isang tao ng submarine, jet plane, rocket? They are always uh, encouraging people to join because of financial freedom. Kaya pero pa paano, freedom. paano, paano, paano pagbibenta ng, ng tao, produkto? Mag-invite mag ka lang na mag-invite hanggang sa alam mo, kaya yung iba dyan, hindi tumitigil. Mindset ng mindset ng tao na huwag kayo titigil. Kasi wala na kayo mai-invite. Sa tingin nyo ba, after nito, may mai-invite pa rin kayo? Wala. Maybe sa ibang company, pero sa sarili nyong company, wala eh. Hindi nyo pinrotektahan. Kayo ang sumira ng pangalan ng company nyo. Naging instrumento lang ako ng mga taong inapakan nyo. May mga friends ako, na ibang networking, meron pang prantro, na inudyo ka na ko, sumali. Yes, na ikaw, idol. May pangalang ka, marami kang koneksyon, kakilala. Mag-join ka. We promise you, isang buwan, magkakaroon ka ng perari. <coughs> Sabi ko, paano mangyari? Totoo yan, sir. Kaya natawa ka, sir. Totoo yan. In pag tumagal-tagal pa siya, sir, one year guarantee, makakabili ka ng helicopter. Yes. Sinabi ko niyan, sure. Okay. Yate, sabi ko, wow naman, too good to be true yan, di bale na, thank you. Hindi, ganito yan, papaliwanag, sabi ko, thank you. Nagmamandali ako. Papakita sa mga picture, ayan, oy, oh, mga kaibigan Lala, namin, kasama ka namin. Lalatanan kayo ng mga resulta. Yes. Dinuruan po kami. May mga kaan. aeroplano. Aeroplano, sasakyan, Ferrari. Pero sir, may, may picture naman talaga, katabi okay. nila yung aeroplano. Tapos meron pa yung bandel-bandel. O, oh, ba't natawa, sir? Bandel-bandel na pera. Paano nangyari yun? Kasi yung iba po, nakikipicture lang. Pang-power lang. Alam natin kung sino yung totoong may sasakyan sa wala. At wala naman pong problema sa mangarap ng mataas. Siyempre. Pero, pero kasama yung, tayong lahat doon. Pero yung iba, marunong mangarap, pero hindi naman hindi naman realistic. Kumaga, okay. let's just go back on being real. Okay, ito na lang, sir. Bukas daw susubukan ng mga taga-front row na Sorry pumunta sir rito. Atin nagahagilap kayo ng ebidensya. Ano pang ebidensya? Wala na. I mean, Zian Gaza. Sino po si Zian Gaza? Zian Gaza. Isa ah. po sa mga influencer online. Humingi ang panig ng front row at ng panig ko. Hindi ko alam, pero ang lumabas na tama is front row. Sorry ha, ah, pero dito, feeling ko talaga, ito yung tamang tao na nilapitan ko. sir. Sir Dave, pwedeng pakikwento sa amin, umpisang-umpisa, ano kayo napasok sa front row? Kasi nag-viral po yung story ko dati po maitim, mataba, maraming tagyawat and uh, nag-transform po yung itsura ko. Na-feature ako at may tumawag po sa akin which is yun po yung owner ni Front Row. Sino po si yun? Sir Raymond Francisco. So nagkaroon transformation, walang kinalaman yung Wala products akong ng plant pro. So, sa kinunta ka. Opo. Oh Tapos, tinanong okay. <laughs> ko na banggit ba na gumamit ba ako ng product nila. Ang sabi ko, Yes, galing sa kaibigan ko, yes, yung pera. Sinubukan ko naman, pero sobrang mahal. Hindi naman ganong ka-effective ng ibang products na nasinubukan ko. Hindi, <laughs> yeah, pero yung transformation sa yung pagkaputi mo, yes, po. yung po ba ay dahil hindi sa mga product po. ng front row? Hindi po. Kinuha na lang po nila yung story na yun. Pinangakuan po nila ako na ihihileran daw po ako sa mga front row gems na pinagmamalaki nila. Ito po yung mga artista na okay. binayaran ni front row para mag-endorse. Kung saan, bibigyan daw po ako ng billboard, okay. bibigyan daw po ako ng uh, isang taong supply ng products nila. And uh, kahit lifetime pa nga daw po, pero ang nangyari is isang taon lang ang binigay sa akin. Binigyan po ako ng billboard, pinapirmahan po ako ng mga papeles na kailangan ko daw sabihin na ganito, ganyan. So sabi ko, sige po, pero ni piso po, wala po akong hiningi. Sorry sir, kasi kapag ang isang tao ginamit sa billboard, ginamit sa mga campaign ads, Apa? Dapat yes, merong kabayaran yun. Walang bayad kayo natanggap. Hindi po akong humingi ng pera at wala po silang in-offer sure sa akin. Sure ka, kahit wala? ni piso po wala po. Nigay. So, ba't niyo ginawa yun? Ang sinasabi nila sa akin is, yun na yung kapalit, na nagka-billboard ka. Ah, okay. Opo. Alright. So, ngayon nung may billboard ka na ano nangyari sunod, sir? Na-feature naman po ako ulit sa isang programa ulit kung saan nagulat ako kasi kinontak ako. Gusto daw nilang malaman kung ano nangyari sa buhay ko. And ginamit na naman po nila yung story ng buhay ko na ganun. Pin-feature po ulit yung story ko. So, Nilagay po nila yung pangalan ng products nila, Lux White, kinuha na naman yung story ko. And wala pa rin po akong nakuha doon. Walang bayad sa noon for wala the second po. time? Wala pong bayad sa akin. balip yun po yung pangalawang story na kinuha nila. And uh, ang sa akin is, okay naman, uh, naisasama naman ako sa mga international travel, which is, isinasama po ako sa iba't ibang country, hindi po para mag-enjoy, mag-sightseeing, part po, pero para magsalita sa harap ng tao, mag-testify na maganda yung products, ito ang sabihin mo, ganito ang pa tamang paggamit ng products natin, sabihin mo sa kanila, i-overdose, yung consumption para bumili ng bumili ng bumili. Alam nyo naman, pag bumili ka ng bumili, kumikita ng kumikita ang company. Kaya may mga ibang tao dyan nagtataka, ilang bon na, ilang bote na ang naubos, hindi pa rin pumuputi. Alam nyo na kung bakit. Sumasama ka sa kanila, nagbebenta ka. So, paano ka kumita? Kumita po ako dahil sa Descarte, eh. Nag-viral po ako sa online. Ginamit po nila ang mukha ko. Napakinabangan ko naman po ito. Kung baga, ang nasa isip ko is, mag-invite ako ng tao. Ikayayatin ko yung mga tao na kumita rin ng pera. Tulungan ko silang kumita rin ng pera. So, binigyan ka ng head start. Pinasikat yung mukha mo. Opo. At nagkaroon ka ng credibility Opo. doon. Nakapag-anyaya ka ng mga tao at nakapagbenta ka. Oh, Ang sa akin po is napaka-positive ko pong tao na pag pinaghirapan mo yung isang bagay ay kikita at kikita ka talaga. Pero kung na ko pala kung nagamit na lahat ng story ko pero hindi ako nagseryoso, wala rin po Sir Rafi. Kung Kumbaga, lahat ng nakuha ko ngayon is pinalitan ko ng sipag, araw-araw na puyat ka. Actually, ito po isang bagay na sinasabi ko ngayon sa mga tao. Hinding-hindi mo mapapalitan yung oras na binigay mo dapat sa pamilya mo. Instead na binigay mo na lang sa pamilya mo, hinataw mo pa. They are teaching us na huwag mo muna i-priority ang pamilya mo, wag mo muna i-priority ang pag-aaral mo. Dahil pag kumikita ka na ng malaki, you can go back to them anytime. Sino po may sabi niyan? Trainers po, mga top earners, para mas marami kang oras na maimigay kayo front row. Sir, baka gumagawa ka ng istorya? Hindi po ako gumagawa ng istorya dahil part po yan ng training nila. Kung baga sa akin is, ngayon ko lang na-realize na kapag down na down ka na, yung pamilya mo talaga ang susuporta sa'yo. Yung mga tao na akala mo susuportahan ka, pag wala na silang benefit sa'yo, wala na rin silang paki sa'yo. Okay. So, sir, in a way, totoo yun na uh, in-advertise na may mga kotse, ari-arian. So, nagkaroon ka naman talaga ng kotse. Yun oh, nga lang, hindi pa nakapangalan kapangalan sa'yo. Binawi, yung din. So, ganun din ba nangyayari sa ibang mga members? Marami pong nahatakan ng mga sasakyan. Kung maga hindi na po naibalik sa kanila ang mga binayad sa kanila. So, saan po punta yung mga kotse yun? Kapag halimbawa tulad Pinapasa nito. Pinapasa po sa ibang tao at nagbabayad po ulit yung mga taong yun. Nagiging negosyo na lang din po ulit ito. Kung maga yung kotse po na ginamit ko is second hand na po, mayroon na pong unang gumamit noon. Pinasa na lang po sa akin ulit. So ngayon, umalis ka, papasa naman sa iba. Baka po ganoon yata. Ano yung pinalabas na yun ay kinita mo dahil oh, sa pransong? Okay. So It's yung all, yung sasalo niyan ngayon, ganun din sabihin, kinita niya sa prans. Networking is always about bragging and I just realized in life na in life, di mo naman kailangan ipagmalaki. I mean, your results speak for yourself. And yun ang natutunan ko na hindi lahat ng taong successful, kailangan ipagyabang yung success nila. Tulang sabi ko kanina doon sa radio, paano magkakaroon ng Ferrari ang isang tao in a span of a month or a couple of months na sinasabi po ng ibang member na nagkukumpinsi <laughs> sa mga kakilala? How do they do it? They will let you see the picture of it, like, Phil, ramdaman mo na meron Ferrari, gumaga may actual Ferrari po na ipapakita sa iyo para maiparamdam sa iyo na someday magkaka-Ferrari ako. Pero ang tunay na proseso po is tulad po ng ginawa nilang proseso sa mga sasakyan na nakuha ko. Kailangan mo po mag-down payment pero kailangan mo 'yung bayaran ng monthly pa rin. Hindi po instant, mm -hmm. hindi po instant ang resulta sa networking kung hindi ka mag invite kung hindi ka magpupuyat magpapalaki ng grupo. Palarin. Paano po nagpapalaki ng grupo? Papalaki po ako ng grupo. Ito po yung masakit eh. Yung grupo ko po ngayon, tinalikuran ako dahil na brainwash ng mga upline na for almost three years na nasa front row ako, wala akong ibang ginawa. Kundi tulungan yung mga members ko na mga taong nagtiwala sa akin. Kumbaga, tinulungan ko, Pinalaki ko yung grupo, Luzon, Visayas, Mindanao, iniikutan ko. Halos lahat ng kinita ko, Sir Rapi, hindi naman napunta sa pamilya ko eh. Kasi mas pinariority ko yung network ko. Sila ang naging first family ko rather than my original family. It's just so disappointing na ngayon ang nangyayari is dahil wala na silang magpapakinabangan sa akin lahat ng mga members. Hindi naman po lahat. Kung yung mga taong akala mo hanggang dulo, kasama mo hindi pala. Sir Dave, bukas sir, kukontakin namin kayo kapag uh, pumunta rin ito mga taga-pronto. Thank you po, sir.